So, what's up mga idol? Magandang umaga. Bali, ngayong araw, mag-aabang tayo ng ating mga warriors. Bali, 5th training ng ating nalalapit na derby race sa PRP Com. Bali, second lap naman ang ating pan race. Bali, ayun na nga, nag-entry tayo ng dalawang ibon sa pan race natin, second lap ngayon. Bali, isang young bird at saka isang old bird. Bali, ang release point ay sa Bungabong Triangle. Medyo masama ang ating panahon kaya hindi pa yata may release. Malakas ang ulan. Yun nga, smasher ang laban ito ngayon. Bali, mga idol, abang-abang na lang tayo maya-maya. Balikan ko kayo kapag may release na at may advisory na ang ating mga opisyalis. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from... Bali mga idol, ito yung ating panahon ngayon. And dilim. Bali ang release point dun manggagaling ang ibon. Napakadilim. Ito yung loop natin. Yung nga, umuulan pa oh. Bali doon manggagaling ang ibon sa lugar niyo. Napakadilim. Hindi pa nila ma-release kasi iniiwasan nila yung smash ang ating ibon kasi napakababata pa. Bali 100 days yun, bali ang edad pa lang ng 3 months pataas. Kaya ayan, iniiwasan ang ating mga opisyalis na ma-smash ang ating mga ibon. Bali abang-abang na lang tayo mga idol sa advisory. A few moments later. Okay mga idol, abang-abang na tayo maya-maya. Bali, nag-release ang club natin ng alas 9. Bali yan, mag-aabang tayo siguro mga 9:30, 9:35 pababa ang abangan dito sa amin. Bali huling bagsak to eh. Kaya ayan, nag-forecast na rin ako. Mga start tayo mag-abang ng 9:37. 1 minute 37 seconds later. Bali yan mga idol, abang-abang na tayo. Bali ang oras ngayon is 9:32. Ang speedan ngayon ay nasa 1.3. Pala 1.2. 1.2 pang speedan ngayon. Bali abang-abang na tayo, baka sakaling mabilis-bilis umuwi ang ating ibon. Ayos yan! Nandito na ang ating unang ibon. Ayaw bumaba. Ayaw bumaba naman ay. Wag! Yan yung old bird ko. Hindi agad na diretso pababa. Yung pa may isa pa oh. Dalawa na wali ka. Yan. Yung isa ko pa. May ipi. Yung sumira ko. Hindi ka napasok yung kalapati ni Papa. Yan na, pumasok na yung isa, Tay. Young bird. Oh, young bird yan. Kalugi pa. Bilis eh. Pagkatagal. Yun! Yung pumasok na, Tay.
pinaka-young bird din yun, 100 days. May nag-clock na? $2,000 later. Okay mga idol, ayan. Tapos na yung result, yung final result ng ating pan-race kanina sa Perpicom. Bali, yun na nga mga idol. Yung ating young bird is pumasok siya ng pang-siyam sa overall sa second lap. Wow! Yung ating old bird naman na naka-entry ay pumasok siya ng pang-labing-siyam sa second lap. Ayan, bali, ayun, medyo bumagal yung ating old bird kasi nung nakaraan sa ating first lap, pang labing-isa, yung ating old bird. Tapos yung ating young bird naman medyo bumilis ng konti. Kasi yung ating young bird dati pang sa first lap is pang 20. Kaya mahal siya ng pang siyam ngayon. Ayan, malalaman natin yung mga idol sa third lap natin sa isang araw. Sana talaga dumulo. Bali yun yung lap 3, yung final lap ng ating pan-race is parang pang-anim na training para sa nalapit naming derby race dito sa Perpicom. Bali ayan, magsisimula na ngayong September yung ating aming derby. Ayan. Bali yun po ay 100 days challenge. Ayan. Malapit na magsisimula ngayong September 8 ata or September 11. Magsisimula na yung first lap ng ating derby. Ay mga idol, sa abang-abang na lang ulit tayo sa susunod na lap, yung final lap ng ating pan-race. Okay mga idol, yan, shout out naman tayo. Yan, bali shout out sa aking team, yan, sa Team Pola. Shout out sa inyo mga idol, ganun din sa Socorro Pigeon Racer. Yan, shout out sa bagong club ngayon dito sa amin. Ganun din sa aking club, FSB, sa Perpicom. Yan, shout out po sa lahat ng opisyales. Shout out sa inyo mga idol. Ganun din, may mga special shoutout tayo. Bali, nakalista dito, hindi natin may isa-isa. Bali, basahin ko na lang. Okay, shoutout kay Lipad ni Drew. Yan, shoutout idol. Kay Random Pub. Shoutout idol. Kay Ma'am Cindy Placido. Yan, shoutout po. Yan din kay Jared Nel Conteras. Yan. Kay Boss Ray Luke. Shoutout po. Ganun din kay Swags Pigeon TV, kay RCL Drawing. Ayan, shoutout din kay Konsyal. Kay Konsyal Babe. Shoutout. Okay, susunod ulit na videos. Salamat.